Hello guys, good afternoon, good afternoon. Good evening na pala. 6 o'clock ng hapon. Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 3 thumbs up. Thanks so much guys. Thanks for coming. Thank you so much sa 3 million people in the house. Saka sa 4 thumbs up. Thanks so much guys. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Baratkad ka vlogs. Rock on Farm Nepal. Sabi ni Barakad ka vlogs. Thanks so much for coming. Tamsak lang Mama Norms. Ingat lagi. Pasilip-silip lang sa phone. Di pa magaling si Sweetie Pie. Okay lang. Ilang Sweetie Pie Lane. Thank you so much sa pasilip-silip. Susun Julian. Tamsak dan Ma'am Norms. Sabi ni Susun Julian. Thanks so much. BGT. Sabi ni Shishai Vlogs. Thanks so much sa pabidyo mo, Shishai Vlogs. Hello all, sabi ni Shishai Vlogs. PUT prepare dinner. Ako rin. Ako rin, nag-prepare. Pero wala yung alaga ko, kaya ano. Nandiyan ni Cindy Vloggers po ito. Susan Julian, sabi ni Cindy. Salamat Cindy. Salamat sa paninja mo dyan. Para tayong naghahabol ng kung ano. Thanks so much sa 4 million people in the house at saka sa 4 thumbs up. Thank you so much guys. Salamat Cindy sa paninja-ninja mo dyan. Salamat sa 4 million people in the house. Smile KLR. Thumbs up po, sabi niya. Thank you so much for coming. PG lang po, sabi ni Smile KLR. Thank you so much sa pabigi lang po. Hello sa lahat, sabi ni Smile KLR. Tamsak po, sabi niya. Salamat sa patamsak mo, Sisi. Thank you so much guys sa 4 million people in the house at saka sa 5 tamsak. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat guys. Video lang po, sabi ni Smile KLR. Smile KLR, are you a girl?
Salamat sa 4 million people in the house at saka sa 5 thumbs up. Salamat guys. Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 5 thumbs up. Thanks so much guys. Salamat, salamat. Sekretary ni Sekretary ni Lims. Yaw, thumbs up dan, Ma'am Nors, sabi niya. Salamat, Sekretary ni Lims, sa patamsak mo. Ayan, naabutan mo rin ako ngayon. Hahaha, sabi niya. Sabi ni Sekretary ni Lims. Ayan, salamat at naabutan mo rin ako ngayon. Kumusta na? Kumusta na ang buhay? Salamat guys sa 6 thumbs up at saka sa 3 million people in the house. Thank you so much. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Secretary ni Lims, busy now sa bibingka Mama Norms. Wow, sarap naman. Sarap naman yan, Lims. Sana matikman ko din yan pag uwi ko. Kayo bang nagluluto? Secretary ni Lims, dami order na sabay-sabay. Oh, good. Ang galing. At least magkakapera tayo, 'di ba? BG ko. BBG ko sana mga alagad. Sige, sige. Oo, Mama Norms. Wow, sarap naman. At saka gusto ko rin yung puto kalasyaw. Yung maliliit. Kaso busy. Okay lang, okay lang. Okay lang. At least andyan na si Secretary ni Lims. Okay lang. Salamat sa pabiji-biji mo dyan. Thanks so much. Ipaharap ko nga tong camera ko. Natsimpuhan kasi sa order ako. Kasi magsasangkap. Oh. Okay lang, Lims. Okay lang, okay lang. Sige lang. Luto ka na. Magluto ka na ng masarap na bibingka. Saka mo ako bigyan. Bigyan mo ako pag nakaluto ka na. Nagbibidyo rin ako dito na nag-ALS. Pero try ko 5 BG, buksan ko lang. Busy. Thank you. Thank you, Lims. Salamat. Salamat ng marami.
Try ko na rin idikit. Sige, sige. Thank you so much. Meron ding mga nauna dyan sa taas. Pwede kang mag-scroll kung hindi mo kung makaharap mo. Pero unahin mo muna yung orders. Naghihintay na yung mga umorder sa'yo. Ayan, ayan. Thanks so much sa 4 million people in the house. At di maayos to. Madilim na. Thank you so much sa 7 thumbs up. Saka sa 3 million people in the house. Thank you so much, guys. Four million people in the house. Thank you so much. At saka sa 8 thumbs up. Thanks so much sa 4 million people in the house at saka sa 8 thumbs up. Salamat, guys. Ang sarap ng bibingka. Bibingka ni Lims. Marami daw siyang orders. Salamat, salamat. Salamat, guys. Sa 5 million people in the house. Saka sa 8 thumbs up. Thank you, guys. Five million people in the house. At saka sa 9 thumbs up. Thanks so much, guys, sa mga patamsak nyo. Sa mga pabidyo-bidyo nyo dyan.
5 million people in the house. Thanks so much. Salamat po sa pagdalaw sa aking munting bahay. Eileen Talisay, thanks so much for coming. Eileen Talisay, kumusta po? Thank you so much. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Eileen Talisay. Taga saan ka, Sisi? Sis Eileen? Thank you so much sa pagdalaw sa aking munting bahay. Four million people in the house. Thanks so much. At saka sa 9 thumbs up. Thanks so much, guys. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thank you so much, guys. 2 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Salamat po. 4 million people in the house. Thanks so much. Good evening po. Good evening. Saka sa 11 thumbs up. Salamat, guys. Thank you so much sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thank you po.
Nika Explore, thumbs up here. Sabi niya, BG here host. Sabi ni Nika Explore. Thanks so much. Thank you so much, Sisi. Sa pa-BG-BG mo dyan at saka sa patamsak mo. Three million people in the house. Thank you so much. Thank you so much, guys, sa pagstay. Miss Mikey LR, thank you so much. Still in the house. Salamat. Salamat sa pagstay. Thank you so much sa tatlong matang andyan at saka sa 14 tamsak. Salamat guys sa mga patamsak nyo dyan. Thank you so much po.
2 million people in the house. Thanks so much. At saka sa 14 tamsak. Salamat guys. Salamat sa pabidyo-bidyo nyo dyan. Salamat, salamat. Thank you so much sa dalawang matang andyan. Salamat guys. Salamat sa pagstay. At saka sa 14 tamsak. Thank you so much. Thank you so much guys sa dalawang matang andyan. Andyan si Nika Explore. Thanks so much sa pabidyo-bidyo mo dyan, Sisi. Salamat, salamat. At saka sa 14 tamsak. Salamat guys. Thanks so much sa mga batamsak nyo.
sa dalawang matang andyan. Salamat. Salamat sa inyo. Habang nagluluto si host, nag-LS din. Salamat guys sa pagstay. Juicy YT, hi sis, sabi niya. Good evening, Sisi. Juicy YT, thanks so much. Thanks so much for coming. Salamat guys sa dalawang matang andyan at saka sa 14 thumbs up. Salamat, salamat. Salamat ng marami sa inyo guys. Salamat sa dalawang matang andyan at saka sa 14 thumbs up. Thank you so much guys. Salamat, salamat.
Thank you so much sa dalawang matang andyan at saka sa 14 thumbs up. Thanks so much guys. Luto-luto na tayo ng pa-dinner ng mga amo. Ito pa rin, nag-i-LS pa rin kahit na nagtatrabaho. Thank you so much sa 14 na patamsak nyo guys. At saka sa dalawang matang andyan. Salamat sa inyong lahat. Thank you so much.
Kain tayo guys. Si Sneaker Explore, yan pa rin. At saka si Juicy YT. Thanks so much. Thank you so much guys sa dalawang matang andyan at saka sa 14 tamsak. Kain tayo guys. Ulam natin ay pork chop at saka Chinese lettuce. Ang lakas na naman ng ulan. Naka-explore, still in the house. Thanks so much, Sisi. Kain tayo. Juan Prasides. Hi po host, sabi ni Juan Prasides. Thank you so much, Sisi. Tamsak dan, sabi ni Juan Prasides. Salamat sa patamsak mo. Thanks for coming, Sisi Juan Prasides. Salamat sa 3 million people in the house at saka sa 15 tamsak. Thank you so much guys. Kain tayo ng pork chop at saka Chinese lettuce. Yun lang ang ulam namin ng alaga kong matanda. Ang lakas ng ulan dito. Grabe, andito na yata yung bagyo na sinasabi nila.
Renz Dimple Vlog, tamsak, sinsya na may shooting ako sa kusina host, sabi ni Renz Dimple Vlog. Okay lang, nagsushooting din ako. Nagsushooting din ako, kumakain kami nung matanda. Tapos balik-balik lang ako dito sa kwarto. Dito sa kwarto yung sipi ko. Lala. Renz Dimple Vlog is still in the house. Thanks so much sa pabiji-biji mo dyan. Nagsushooting ka pala. Ituloy mo lang yung shooting mo at tapos na rin akong kumain. Pakakainin ko na lang ng prutas yung matanda. Thank you so much sa 4 million people in the house at saka sa 16 tamsak. Thank you guys for coming. Iyan tayo director na artista pa, hahaha, sabi ni Renz Dimple. Kaya nga, director na artista pa, viewers pa, ganun. Grabe. Tuloy ba tayo sa sa 26? Saan ba tayo pupunta? Parang naman, tag-ulan na yata. Ulan naman ng ulan. Wala nang tigil. Ang lakas na naman ng ulan dito, oh. Grabe. Thanks so much sa 5 million people in the house at saka sa 17 tamsak. Thank you guys sa mga patamsak nyo at saka sa pabidyo-bidyo nyo dyan. Alam kong busy. Yung mga kagaya ko ngayong oras na to. Oh, andyan si Madam. Andyan si Madam Halivi Domingo. Okra Dan host, sabi niya. Nabago na. Nabago na. Salamat Madam sa pagpunta sa aking bahay. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. At saka sa paokra mo Madam. Salamat po. Nika Explore still in the house. Thank you so much. Salamat sa mga pabiji-biji nyo dyan. Mega love shout out kay Madam Halibi Domingo. Okra Dan host, sabi niya. Ayan guys, nabago na yung natin. Okra na ngayon o kaya talong. Okra, talong, sili, ampalaya, sitaw, pinakbet na. Salamat guys sa 5 million people in the house at saka sa 17 tamsak. Salamat guys sa mga patamsak nyo at saka sa mga pabigi-bigi nyo dyan. Ito pa, okra ulit, sabi. Salamat sa pa-okra Madam Libis Channel. Ito pa pa-okra ulit, sabi ni Madam Libis Channel. Salamat Madam sa mga pa-okra nyo dyan at saka sa mga patalong. 6 million people in the house at saka sa 18 tamsak. Thank you so much. Renz Dimple Vlog, shout out Kabsat at Libis Channel. Dik nag LS Kabsat. Kaya ako naman ang Syakmutisimo Blat. Shout out daw Madam Libis Channel, sabi ni Renz Dimple Vlog. Thank you so much guys. 6 million people in the house. Saka sa 18 tamsak. Libis Channel, hello Dimple, sabi ni Madam Libis Channel. Hello daw Renz Dimple Vlog, sabi ni Libis Channel. Karo ba tayo gayam? Karo ba tayo gayam ni Madam Libis Channel. Pangasinan, Isabela. Yun. Saan ka sa Isabela host? May uncle ako sa Cordon. Ay, yeah.
Madam Libby's channel, may uncle ako sa Cordon, Isabela. Pero hindi ko alam yung baryo nila. Basta nakapunta na ako ng 2 beses dun. 6 million people in the house. Thank you so much, guys. At saka sa 18 thumbs up. Salamat, salamat, salamat. Nika Explore, still in the house. Pabigi-bigi, si Sisi. Marahil nagluluto din. Nagsushooting din sa kusina. Sige lang, Renz Dimple Vlog. Mag-shooting ka lang sa kusina mo. At andito lang si host. Salamat guys sa mga pabigi-bigi dyan. At saka sa mga patamsak nyo. Salamat, salamat.
Yani Bilby, hello host, sabi niya. Tamsak, sabi ni Yani Bilby. Joan Prasidis is still there. Salamat Sisi Joan sa pabiji-biji mo dyan. 5 million people in the house. Thanks so much for coming. Saka sa 19 Tamsak, salamat po. Salamat. YW host, sabi niya. Friends Dimple, ako nga nakalimutan ko premiere. Nika Explore, sabi niya Rins, ako nga nakalimutan ko premiere ko kanina, sabi ni Nika Explore. Ayan, may premiere ka na ulit mamaya, baka makalimutan mo ulit. Sobrang dami ng trabaho, kaya nga buti nga ikaw tapos ka na, hindi ka na nag-ALS. Kami ni Ren, sige, banat pa rin kahit may bantay na amo, hayaan mo yung amo dyan. Thank you so much sa 4 million people in the house at saka sa 19 Tamsak. Thank you so much guys. Three million people in the house. Thank you so much guys sa pagstay. Saka sa 19 na patamsak nyo. Salamat ng napakarami sa inyo. Thank you so much guys. Nika Explore still there. Salamat sa pabiji-biji mo dyan. Sisi, kumain ka na ba? Kumain na ba kayo ng mga alaga mo?
Nagluluto pa lang si Koy. Ay, late na. Kami nakakain na rin kami ng prutas ni Lola. Nga lang, hindi pa ako nakahugas ng pinggan. Mamaya pa ako maghuhugas ng pinggan. Wala pa kasi yung alaga kong isa. Lumabas sila. Sana wag nang mag-dinner. Kasi kung minsan pagka galing sila sa labas, dito pa sa bahay nagdi-dinner. Kaya imbis na tapos na yung work ko, may hugasan na naman pagdating kasi dito kakain. Ayaw nilang kumain sa labas. Pasilip-silip lang si Lola. Sisilip-silipin ko lang si Lola doon sa labas. Kaya kasi andito sa kwarto yung CV ko. Thank you so much guys sa 3 matang andyan at saka sa 19 na patamsak. Salamat. Joanne Brasilis is still there. Salamat Sisi sa pabigi-bigi mo dyan. Salamat. Didiretso ko lang to ng 2 hours siguro. Sis Nika, itong ninja ko na lang ang ko doon sa premiere mo mamaya. Tatambay ko doon yung ninja ko sa premiere mo mamaya.
Thank you so much guys sa dalawang matang andyan at saka sa 19 thumbs up. Salamat, salamat. John Prasidis is still there. Thank you so much, Sisi. Salamat sa pabiji-biji mo dyan, Sisi. Thanks so much. Nahuhuli.
Thank you so much guys sa isang matang andyan. Saka sa 19 thumbs up. Salamat, salamat. Thank you so much guys sa isang matang andyan. Saka sa 19 thumbs up. Salamat, salamat. Thank you so much guys.
Salamat, salamat, salamat sa pagstay, guys. 1 million people in the house. Thanks so much po. Sis Joan Brasilis is still there. Pabigi-bigi. Si Sis Joan. Salamat. Salamat, Sisi, sa pabigi-bigi mo dyan. Saka sa 19 tamsak. Salamat, salamat. Thank you so much, guys, sa 19 tamsak. Saka sa 1 million people in the house. Salamat, salamat. Salamat sa pag-stay, guys.
Salamat guys sa 1 million people in the house. Saka sa 19 tamsak. Thanks so much.